Naman tayo na mag-live sa ating YouTube channel at kumustahan tayo? Kumusta po kayong lahat? Pwede kang mag-comment dyan sa baba. Kantahan din. Pwedeng may mga kantahan tayo dito. Ilocano Christian songs. At para po sa inyong lahat, ang title po nito ay Shakti Silaw Tilubong. Sa inyong lahat. Comment ako. Nya dati 41 nagbuyat at ta. No,
ano daw, don't quit your day job. Naman ang sabi ni maintindihan yung pangalan. Maraming salamat po sa inyo na nanonood ngayon sa ating live. Maraming salamat sa may 34 po ngayon na nanonood sa ating live ngayon. At may dalawang nag-like. Okay, maraming salamat po sa dalawang nag-like na naman sa ating live streaming ngayong gabi. At kumusta naman po kayo? Ano pong balita sa inyong lugar? Ano po kumusta po kayo? Mga kapatid na nanonood sa ating live, kumusta po kayo? Mag-comment lang po kayo sa comment section ng ating live streaming. Yan yung bang. Paano mo ni 09. Hindi ko maintindihan yung mga comment nitong mga nagko-comment. Pasensya po kayo. Yan yung bang. Okay, maraming salamat. 09 at this. Sa mga comment nyo. Okay, salamat po. At huwag po kalimutan mag-like sa ating live ngayon. Pugi mo, sir. Sabi naman ni Sir Freddy Samilo. Maraming salamat naman po, Sir Freddy. So far away naman ni 09. Ay, from ano ba? Saan po kayo? Nyanyi bang? Hindi ko naintindihan yung mga comment po ng mga nagpo-comment. Maraming pero thank you pa rin sa inyong lahat sa inyong mga reaksyon at comment. Sana like po kayo, don't forget to like our live streaming and sala hindi pa po nakapag-subscribe dyan, baka pwede naman po mag-subscribe. Isa pang tugtugin. Tugtug tayo ng Good evening manen balong napintas tay kinantam siyak ti silaw ti lubong body title na. Aywan pa manang Ma'am Naida Feria. Yan po yung siyak ti silaw ti lubong. Mainin gitar, ibang biar asik. Sabi naman ni 09. Ay, gitar. Hindi ko pa maintindihan yung mga comment. Pero sige, may gitar tayo dito. May gitar. Hindi tayo mag-gitar. Ayan. Sige, yan para makikita ninyo. Ay, baka hindi pala pwede ng mga instrumental. Baka nung nag-live ako noon, na copyright ko tayo. Kanta tayo ng Ilocano Christian song muna tayo. Palagi. Kasi hindi pwede yung mga Tagalog. Okay, may 70 po tayong nanonood.
At may 4 po na nag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. At sige, siya po. So, humina po ang signal natin. Okay? Wala na akong makita na. Talitag dito. Ayan. Okay. Wala. Request man, nag-inayat kayo. Okay, ano muna? Madaydayaw ka, wow. Madaydayaw ka, o Apo Diyos sa nabarswat, imparabor mo. To'y arap kada kami, inbunga ti ubas, yan panagtrabaho mi, kat pagbalinan ko, ngainuben kararwa. Madaydayaw ti Diyos nagnanayo. Madaydayaw ti Diyos nagnanayo. Madaydayaw ka, o Apo Diyos sa nabarswat, imparabor mo. Daytoy tinapay kada kami, inbunga ti daga, ken panagtrabaho mi, ket pagbalinan ko, at tinapay ti biyak. Madaydayaw ti Diyos nagnanayo. Madaydayaw ti Diyos nagnanayo. Madaydayaw ka. Tuluan ti madaydayaw ka. Kanta. I-request ni manang Naida. Inayat kayo. Tutuloy sumarano ako na. Hi. Abhishek Shukla. Hi. Hello. Magandang gabi po. Madaydayaw ti Diyos. Amen. Naida Peria. Okay. Madaydayaw ti Diyos. Ket dagat-dagat tayo nga buy-buya tata no Pilipino tayo man inoon niya kung Pilipino tayo ay bago tayo matulog sana manalangin tayo dati iramraman tayo kuma or wag natin kalimutan na ipagdasal din ang ating bayan sa nangyayari sa ngayon sa ating bayan. Ang daming gulo nangyari sa ating bayan ngayon. Sana maayos lahat ang mga gulo sa ating bansa ngayon. Lalo na sa bansang Pilipinas. Dito sa Pilipinas po. Madaydayaw ti Diyos, sabi naman ni Ma'am Naida Feria. Amen. Kahit ito yung request po ni Ma'am Naida na aginayat kayo. Ay may 10 na nag-like. Wow, salamat naman. Ang bilis ngayon na dumami nung nag-like sa ating
live. Maraming salamat po sa mga nag-live. Mag-comment lang po mga nanonood, mag-comment lang po. Maroko. Abdilayla El Kadiri. Okay, magandang gabi. Good evening po. So, kaya niyo po kayo nakaintindi ng Tagalog. Good evening. Pero pasensya po, hindi po tayo masyadong magaling sa English. Kaya Tagalog at Ilocano lang po ngayon. Tinitignan lang po natin yung request po ni Ma'am Naida. Kumusta ka? Okay lang naman po. Okay naman po, Sir Abdilayla El Kadiri. Kumusta rin po kayo? Kumusta po kayo? Magandang gabi po. Good evening po. Kumusta? Kumusta po ang buhay? Ito po ay request ni Ma'am Naida. Nag-inayat kayo. Ito'y feeling ko. Ito'y, okay? Kantaan tayo di request ni Ma'am Naida. Inayat. Vital ong ribalo like baksa. Pasensya po Sir Mara. I'm very sorry, hindi ko po na understand I don't understand your comment po. Hindi po o Indonesian at bayan o ano. Hindi ko po alam. Tagalog po tayo from the Philippines. Comment po dyan. Ito po ay request ni Ma'am Naida Peria. Ag-inayat kayo dahil ito'y TV. Ag-inayat kayo daytoy dibilin ko kas panagayat ko kada kayo ikatan ko kan nga ayat nga ipakita kitao isut pa ng ited na tibiyag na para kadagiti gagayem na ag-iinayat kayo daytoy dibilin ko kas panagayat ko kada kayo da kayo iti gagayem ko no tungpalen nyo bibilin ko sa anin nga adipen tiyawag ko kaimpa kaambok ti ama kada kayo ag-iinayat kayo daytoy dibilin ko kas panagayat ko
saan nada kayo nang pili kaniya no di ket siya inang pili kada kayo tinutukan kayo ako nga iti ado ket manayon kuma ibo ngayon agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo kas panagayat ko kada kayo. Thank you sa nag-request po si Ma'am Naida Feria sa ag-inayat kayo. Agyaman na unay balong ta pinangkantam sa pay kumat masurot tayo ti bilin ti apo tayo nagmayat ti lyrics na ay wen garad manang wen garad sapay kumat ayat ti agari puspuso ti tunggal maysa anyaman nga klase ti tao anyaman nga uli ken pagsasao sapay kumat ayat ti agari tunggal maysa. Magandang gabi po sa mga 55 po na nanonood dyan. Kung Ilocano po kayo, mag-comment. Tagalog, mag-comment po kayo. Maintindihan niyo yung sinasabi ko. Jolie Castro. Hola. Hello. Jolie Castro. Maraming salamat. At maraming salamat sa 62 na nanonood ngayon at sa 12 na nag-like sa ating live. Baka naman po yung mga hindi pa po nakapag-like dyan, pwede kayong mag-like po sa ating live na yun. At syempre sa mga gustong mag-subscribe, subscribe na po. JDTV, sir, request man po, agyaman kam kenta po, agyaman ka. Sige, tignan natin. Kitain tanaw na dito yung kamsat ito request ko. Nagyaman kamken ka ako. Nagyaman kamken ka ako. Sagot mo, inawat mo. So, ito yung brother? JD, sir? So, ito yung request mo. Padasin ka kakata. Maraming tayo mga ka-Ilocano, Ilocano, Tagalog, mag-comment lang po kayo kasi hindi ko alam kung may nanonood na Ilocano or Tagalog kung hindi po kayo mag-comment. At saka yung mga hindi pa po nakapag-like sa ating live, may 12 na po na nag-like. Maraming salamat. Kung hindi pa po kayo nakapag-like, mag-like na po sa ating live na yun. Maraming salamat po. Agyaman kam. Okay, yung request. Agyaman kam ken kaapo, requested by JD TV. Agyaman kam ken kaapo, sagot mo inawat mi, degdegan at pamati nga agayat ken agserbi. Agyaman ken ka
not pipilit ni dagdagan at pamati nga agayat ka nagserbi taasin iyet nagmo kada ka nga anak mo nga agyaman ken kaapo iti agnanayo. Okay, yan po ay request ni Sir JD TV. Maraming salamat po. May 51 pa na nanonood. Maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-like, baka naman pwede pong mag-like po kayo sa ating live ngayon. Thank you, sir. Salamat ni Sir JD TV. Okay? Ano ka ba, Sir JD? Dito, at least may Ilocano. Dito na, may Ilocano na nanonood. Maraming salamat. Thank you, sir. Ituloy mo lahat di pa nag-upload. Di kan kanta nga na Christian one. God bless. Sir JD. Okay, maraming salamat din. Nagyaman ako matunay. Iti support tayo. Iti YouTube channel no kita search ka ti Ilocano masong at parang magdagos anjay ni Kidsay nga channel tayo. Kapag siguro ti kinatadon din niya upload tayo nga Ilocano masong, Ilocano Christian song. Kaya nagyaman ako iti support tayo. Ken kastamit din iti Facebook page tayo. Adumot din ti followers tayo sa Jai. Nagyam-yaman ako na itapo ti support tayo lang tamat. Ito yung ganwat, ito yung aramid. Kaya nagyam-yaman ako na Hindi man nagkitahan tayo mapagbigyan, nagkitahan request na doon mga tayo mapagbigyan. Kaya tumawad ako mati dispensar at namin kanta at mabalin nga ikantahin tayo kadagiti social media platform tayong YouTube and Facebook. Medyo sensitive kasi yung lalo na sa mga kanta. Hindi po lahat ay pwedeng kantahin na i-upload. I-delete din yung mga upload pag sa mga 40 na nanonood, maraming salamat po. Mag-comment ka dagiti Ilocano, no dahil Ilocano dita, mag-comment lang po. Tagalog, kung may nakakaintindi ng Tagalog o Ilocano, mag-comment lang po. Kita tayo tini mabalinding nga kantain manin. Okay, sa mga lugar nyo dyan, kamusta po sa lugar nyo? Umuulan ba? Dito ay okay naman, hindi naman katamtaman lang yung pag-ulan. Kailangan naman ng farmers ang ulan talaga siyempre sa mga pananim. Thank you Lord umulan kanina, yung tamang ulan lang naman. Hindi
naman po nakaka-perwisyo na ulan, yung tamang-tama lang. Sa mga lugar nyo, kumusta naman? Kumusta lagi lugar tayo ako? Aparte, may mudlaan, tudo. Kasi, pag hindi na naging istorya tayo mamay, tapno, pag hindi na naan ramay, ipailan na. Gitara, kanta. So, kita at ini, comment ka lang ako. Kung kumusta kayo, comment ka lang ako dito, comment tayo. Tuduket. Uy, nagtudo nga basto lang ito ayan ni Sikay. Pag isulang mat, itudo na. Mika. Si Dada. Okay, itong kong kanta, awit ko na to. Ay, comment na wala yung comment. Si Dadaan Kam Apo. Para po sa inyong lahat. Si Dadaan Kam Apo, nga agtong pagbibilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo, maitantan o tinagan mo. Ahulok tako'y panunod ko, ipaay mo kat bendisyon mo, tapno at tulnog daytoy puso, nga agtong palnakem mo. Si Dadaan Kam Apo, nga agtong palpibilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo, maitantan o tinagan mo. Nagtudumet ito, yan may napigsa pero pagbiit lang. Ay, teka, ano kayo pa manang naida perya? At least nagtudo. May medi ko lang, gusto lang nuhan tuman niyang labes, duma. Masobran tayo na wala tayo kararag tit niya po Diyos tigitikar kararag tayo. Duma sobra kada. Tudo madimad sobra. Gusto lang. Mo dito ka gusto lang mo dito. Sige man kini Apo. Talaga dito 26 nagbubuya. Hello. Kumusta po kayo diyan? Comment lang po. Sa mga hindi pa po nakapag-like sa ating live, pwede kayong mag-like po. Okay. Oh, may 30. Dito'y ay dati abroad, di man ang may daaya. Wala si Taaw. Ryan din na. Pag-beat lang tulo na. Kumusta po kayo dyan? Sa Balasi Taaw, garod man ang may da. Ingat-ingat po dyan.
Then pwede nating kantahin ito yung try nga natin. Alright. Tignan natin yung mga sa uling ganpay titimet tiyapo. Ito yung kantahin natin to. Denggen tay titime ti Apo, bumangon ket agridan tayo, umasidek tay amin ket rambakan tayo, ti awag ken ayat ti Apo. Duktan nyo dagita puspuso yo, dalan pagnaan ti Apo, no titimek na ket manggegyon to, di kay to patang keden ta puso yo. Denggen tay titimek ti Apo, mangliw-liwat iban bannog ko, no titimek na ket manggegyon to, di kay to patang kinen ta puso yo. Denggen tay titimek ti Apo. Ito po yan ang mga yan po ay hello po Ma'am Marta Bueno, magandang gabi po. Hello po sa mga 25 po dyan na nanonood, maraming salamat po. At pwede po kayong mag-like naman kung baka pwede naman po mag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga nag-like po sa ating ay from Brazil daw si Marta Bueno. Okay, hello. How are you dyan in Brazil? Marta Bueno. Rio Grande. Hindi po, gandang mahina tayo dyan. Pero, thank you. I'm happy to, na nandyan po kayo. Thank you, Ma'am Marta Rio Bueno, sa panunood sa ating live. Sana maintindihan nyo yung pag-alog. Okay? At isa pang awitin para sa inyong lahat. Isao amang ted tibiyag. Isao amang ted tibiyag, inde nga tayo asiraragsa
sa awaten ay anak nuan iti ayat iso titalket ti biag ti sao ti Diyos Apo suruten tay asipuputno na iso ti bagnos tayo ti danan iti kinaputno balikas anasantuan taudan ibiyag tay ken salaan namnama iti panakapaay sa diri tayo ken tarabay ti sao ti Diyos Apo suruten tay asipuputno ta iso ti bagnos tayo ti dalan iti kinaputno. Gospel acclamation po yun. Ilocano Gospel acclamation. Palit ng palitan. Ay, dumami ang ating nagla-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po. May 16 na po na nag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po. At sa 22 pa na nanonood. Marta Bueno. Okay, thank you. Mag-comment lang po kung sino pa yung mga naiwan dyan na nanonood. Maraming salamat po. Pero 1 hour lang po tayo na mag-live ngayon. May oras pa tayo. Kanta pa tayo ng ibang mga awitin. Oy, may 31 na naman. Pwede po kayong mag-like sa mga bumibisita kung aalis din. Bago umalis, mag-like naman po sa ating live. XUX. Ano ni Marta Bueno? Hindi ko naintindihan po yung... Okay. Ito pong gospel acclamation po tayo ngayon, or on gospel acclamation. Yun po. 14 na lang po ang nanonood ngayon sa atin. Marami na yung like saka yung nanonood. Sa makaitenti at nanayon apiyan. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa makaitenti at nanayon apiyan.
Maria Bueno at nandyan pa kayo. Marami. Thank you. Please, nandyan pa kayo na nanonood. At sa mga 22 na nanonood o may 17 na nag-like. Ay, maraming salamat naman po sa ating likers ngayon. Sa ating live, may 17 na po na nag-like. Sa 23 na nanonood, may 23 pa. Okay? Sa pang gospel acclamation po tayo. Diyusan nga ayat na itetay kenkwana idayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Tarting na lang po na nanonood sa ating live. Ano ba to? Balat China. Bueno. Thank you sa comment po. Na nanonood ngayon, may 13 na lang na natira na nanonood. 17, may 17. Social na. Pasensya po, hindi ko naintindihan. I can understand po yung mga comment po. Okay. May 17 na nag-like, may 17 na nanonood. Gitara tayo muna. Gitara din naman ngayon. So, guitar tayo ngayon. Okay. Yun naman po ay may balait lang ang gospel acclamation. Di tayo talunatikan tayo tayo Taapoy Ilocano, makaabukay. Hintay dumig, di sao, di Diyos sa naimbagunay. Hintay dumig, di sao, na makalinglingan. Hintay dumig, di sao, di Diyos sa mangpuras kenliday. When hintay dumig, sa una makaabukay. Alleluia, alleluia.
napauluan iti makaabukay. Hintay ka na dumngeg, isaw ti Diyos, makaabukay. Kahit na sa ni makaabukay, kahit na uneg nga malalim na Ilocano, makaabukay. Kasi na makalingligay, makanya. Ano, may 20 na nag-like sa ating live ngayon at 23 na nanonood. Okay, balikan natin yung mga comment kanina. Check na natin kung mayroon pa nanonood yung mas nauna nang nag-comment. Siya ay 09. Hindi ako mapatatay. Maawatan. Sir Freddy Samilo, pugi mo sir. Okay, nandiyan pa ba si Sir Freddy? Mga yan. Si Ma'am Naida Peria, good evening. Manen, Dalong, walang tayo, i-comment na. Nandiyan pa ba kayo? Nandiyan pa ba si Ma'am Naida Peria? Hello po ma'am. At sa mga nag-comment pa kanina. Hi. Select Shokla, hi, hello. Mr. JD TV, nag-request si Agyaman Kapkin Kapo. Nandiyan pa ba si Sir Freddy? Hello, sir. Jolie Castro. Kumusta? Nandiyan pa ba kayo? At si Ma'am Marta Bueno. Naida. Namat niko. Kay kayat po denggen, kita kan kanta jay misa ni Father Ulfuhan kumat mo title tidak duma. Okay, kita tuman manang lagi jay pagpakantaan dan ang patay ito si tukaran tayo, gitarahan tayo. Madutay ko, kahit mo search naman ng digiti at pa yung kanakanta ti Ilocano Masong, dito YouTube tayo, i-search mo lang up. Dagi line up, ti nararamid kong line up dito YouTube. I-search mo ka Ilocano Masong entrance to recessional. Yung i-search mo doon. Pitsaing. Or Ilocano Masong line up, pitsaing. Ganun na lang ang i-search mo kumanang. At parang taon na kita nararamid tayong line up pikang kanta ti misa. Haan nga ma'am, manang latan ay when manang Naida, pasensya po. When pag i-check mo to pati dito YouTube tayo, baka nung kayat mo tayo nagkadigiti nakasaganan nga line up ti misa. At dati naramid tayo dito yan YouTube channel tayo nga line up di Ilocano Masong entrance to traditional. I-search mo lang ni JT Ilocano Masong line up. Tapos isilpon yung kitsaing at parang ton nagitay nararamid tayo nga line up di kan kanta ti misa manang. Okay mo tagdingeg pakat dapat jay lagi jay kung kunam nga nangeg mo diyan ang puro nga kanta. Adon nagitay nararamid tayo nga line up iti kanta ti misa dito YouTube channel tayo. No, iti 21 nga nag-like iti panag-like tayo data kin adapay mo ti 21 nagbuya. Nagyaman na kapo kadag iti hampay nga nakapag-like at like na po. Mag-like na po. Okay, thanks. Pero naman ni Manang Naida. Okay, thank you much Manang. Thank you much kay kanayon mga panang suporta iti dating panag-live. Nagyaman ang unay, Manang Naida. Kahit kas pang sapay tayo nagpakadain, tayo mong kantain ni kanta ngayon suro, na po Isus kada tayo, isa ti Amami. Amami. Okay. Para po sa inyong lahat, Amami. Amami, kaadat sa dilangit, madaydayaw maitinagan mo, dumten
karya matungkal kumaitina kemo dito'y daga akas sa dilangit item kada kami aldaw dito'y di kanen miti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basulmi akas met iti pamakawani kadagiti nakabasul kada kami ket di nakamet baybayan nga umanugo iti suliso isalakan na bakit iti okay, dati 22 nag-live na nagyamyaman ako na apo kada kayo dagiti 22 nga nag-like ken kada kayo kami nagbuy-buya dagiti 19 nga mga buy-buya pay amen manang naida perya ilipas na lang ang oras 1 hour lang kung ano mabalinti ni panagpatayo 1 minute na lang ako magkumusta na lang po tayo muna. Pamudakan samot man ang naida dito Marta Bueno. Amen. Ano ma'am Marta Bueno. Okay, thank you ma'am. Iti kadagiti wa dati 36 man rin nagbuy-buya. Baka kadagiti hampay nga nag-like, betag pa kada awis ko ti pa nag-like yo iti dito pa nag-like ti tata nga rabii. No Ilocano kayo man, nag-comment kayo lang dito baba. Dito alas 10 ket agpakada tayo dito nga pa nag-live tayo. Okay, kada Ma'am Marta Bueno. Ay, nakalamat niya ma'am mo. Ma'am Marta Bueno. Okay, thank you. Tatay pa lang mo nagbuy-buya ni Ma'am Marta Bueno. Nakilap-lap pasmet kita ito nga pa tayo. Okay, dati may sa orasan nga pa nag-live tayo 1 hour na po at sa mga hindi pa po nakapa-like na nandyan po mag-like na po bago po tayo magpaalam at alag natin yung puntawayan nga yam-yaman unay di karayan nyo nga suporta manang naida perya karayan nyo nga panang suporta di pa nagla-live tayo kahit mo pa tagtingag to kadagitikan kanta kahit yung tingagtikan kanta pa'y apo nga na-i-upload tayo line up di na San Antonio Misa ken Ilocano Christian songs at dapay di Ilocano Christian songs dagiti na paglalaok nga kanta ti Christian songs at damot lang dito i-search nyo lang apo dito YouTube channel tayo Ilocano Christian songs Kidsaing parang to jay up basta ikapilo di Kidsaing and then Ilocano mas song line up parang ikapilo di Kidsaing at parang apoy chay lagi nararamid ko nga line up ti ken na urnos na kanta ti Ilocano Christian song okay lahat mo ito yung gundawin na pakpakada mo 1 hour lang gamin no dito matilat latang tayo nga panag-live therapy ni alas 10 manen makano makariribok tayo ita po pa matatanga maliklikan kita niya sa usao siyempre naglalo na tayo ni kanta tayo ano na nga ito di pizza na medyo na pizza siguro makariribok tayo matikaro pa kahit panaturog nga ro din tapnuhan tayo nga magpuyatan dahil kung manubigan ng bigat masapa para katagiti at mga trabaho man pakaseknan di panagbiyak kay tagyamyaman ako unay nga kanayon anak ka mamumang agyamyaman kada kayo iti kanayon yung panang suporta to numutoy biyang ito pa nag-live tayo
kadagiti amin kay nga buyag yam na unay kay tagyaman tayo may kinapo Dios ta nasalon na tayo lang tamet kaya dawat tilat tati panarabay na iti kasta kahit maarami tilat tati dagiti banbanag na nang runa dagiti banbanag na pagayatan na at abject tayo kumang kasmen nuro iti pagayatan ti Apo kaya just tingorot apon good night kada kaya amin watabas na kaya niya po Diyos kuma. God bless us all. Po. Thank you, thank you. Good night. God bless. Thank you sa mga songs mo. Thank you Manang Naida. And sa mga 19 na nanonood at sa mga 23 na nag-like. Maraming salamat po sa mga hindi pa po nag-like at siyempre sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Ini-invite ko po kayo na mag-subscribe na sa ating YouTube channel at mag-like po sa ating live ngayon. Maraming salamat po. Good night po sa inyong lahat. God bless us all.